Hi, magandang araw po ulit sa inyo at welcome po kayo sa Pinoy's Channel. Ngayon naman po ay tuturuan ko po kayo kung paano i-delete ang inyong Google account permanently. Muna po, kailangan lang po natin ng Google browser. Open lang po natin si Google. At pagka-open po natin ng Google, click po natin siya dito sa upper right corner. Dito po sa akin may nakalagay pong picture or minsan letter lang po ang nakalagay dyan. Tapos, ngayon po ay ilalagin nyo lang po dito yung account po na gusto nyo pong i-delete. Dito po, sa case ko, hindi ko po i-delete ang account na itong nakalagin dito. Ngayon po, ang gagawin ko, mag-login lang po ako ng separate account na gusto kong i-delete. Click nyo lang po yung add. Pagka-click nyo po nung add, click nyo lang yung sign in. Yun, sign in at type nyo lang po yung email na gusto nyo pong i-delete. Sample, next. And click nyo po yung password. Okay, password, Yun, and next. Pagka-click ng next, kahit yes I mean or no thanks, wala naman po itong no thanks na lang. And ito yung lalabas. Done. Yun. Once na lumabas na to, ang gagawin na natin, click natin yung P. Ito. Click natin yung may profile picture dito. Yun, click. And pagka-click nyan, hanapin nyo yung manage your Google account. Yun, manage your Google account. And pagka-click nyo yung manage your Google account, hanapin nyo yung data and personalization or data and privacy. Ito, data and privacy. And pagka-click nyo ng data and privacy, scroll nyo lang siya hanggang sa pinakababa. Ito, pag narating nyo na yung pinakababang part ng page, hanapin nyo yung delete your Google account. Ito, click natin to. Delete your Google account. And pagka-click natin nun, magko-confirm si Google. Iko-confirm niya kung tayo ba talaga yung nagdi-delete ng account. And magre-retype lang tayo ng password para ma-confirm ni Google na tayo ngayong nagdi-delete ng account. And next. Dito, kung halimbawa may mga nakasave kayong pictures or emails sa i-delete yung Google account, pwede nyo munang i-download by clicking download your data link. Ito po yun, ito. At kung hindi naman, ito po, i-delete niya lahat ng associated sa inyong email, katulad ng Google app, YouTube, kung meron kayong YouTube channel, page, lahat po yun i-delete niya. And click nyo po yung yes na dalawa dito. Yes, I acknowledge that I am still responsible for any charges incurred due to my pending financial transaction. I understand that under certain circumstances my earnings won't be paid out. And ito po, yes, I want to permanently delete this Google account and all its data. And click nyo lang yung delete account. Pag na-click nyo yung delete account, ito yung lalabas. Your Google account and all its data have been deleted. If you accidentally delete your account, you have a short amount of time to try to recover it.